guys, good morning. For today's videos guys, kasama ko ngayon ang Tinawagan Trails Group. Dito po kami ngayon sa Dibuton Street, Buluang Bao, Camarines Sur. So bali ito lahat guys, mga nandito guys, pupunta sila ngayon sa Tinawagan Hills para mag-preparar na kanilang laban ngayon na parating sa Albay. Bali ito guys yung mga Tinawagan Trails Group. Ayan guys, bali galing pa po sila kung saan galing na lugar. Ayan, mayroon po dito guys Naga City, from Albay. Ayan guys yung kanilang mga motor. Bali ito yung kanilang president. Siya yung leader dito sa group na to. Ang gaganda guys ng kanilang mga motor guys. Nagkakahalaga ng mahigit 500,000. Nasa 600,000 mahigit. 150,000. Ayan guys. So abangan natin guys yung kanilang laban sa Albay. Kaya nandito po sila ngayon dahil sa kanilang ensayo dito sa bundok. Bali maganda ito guys, kanilang ginagawa dahil kakaiba naman ito guys. Hindi ito tulad ng mga motocross. Ito yung Tinawagan Trail Group, kung saan yung ginagawa nila yung pag-aakyat sa mga bundok gamit ang kanilang mga motor. Ayan guys, kasama ngayong araw na to ang inyong kaibigan Lucky Koy. Ayan, ito yung kanyang brum brum. Lingon mo ko yung pang garon mo gang titirahan. Ayan guys, may pasiguro sila guys, may dala pa silang tali dito panghila sa kanilang kasamang kung sakaling bumigay yung sasakyan. Bali ito guys yung mga tropa natin dito guys. Hashtag Lucky Koy. Ayan. Shout out. Kisa kamayo. Sige sir, pakiimbitahan nyo yung ating mga follower na mahilig din sa pagmumotor. Imbitahan nyo sila na sumali dito sa ating sumali sa ating grupo na Tinawagan Trails Group. Yung gusto pong maka-testing ng pagtitrail, kontakin nyo lang ako sa Tinawagan Group Hill. Ayan. Motocross. Ano pong pangalan apelyido nyo sir? I'm Bobby Badong, Sampaga. Ayan guys, PM nyo na lang po si Sir Bobby Badong Sampaga. Siya po yung leader dito sa Tinawagan Trails Group. Bali ngayong araw guys, pupunta kami ngayon ng Tinawagan Hills. Doon po yan matatagpuan sa Sitio Ibabaw, Northeast Old Bao, Camarines Sur. Ito guys, vlog namin na to guys, subaybayan nyo dahil ito pa lang po yung umpisa ng aming pagbablog. So makikita po natin yung mga ginagawa ng tropa ng Tinawagan Hills Trails Group, kung ano po yung ginagawa nilang pagmumotor sa bundok. Kakaiba ito guys, hindi ito tulad ng mga motocross na nakikita nyong nagrarampa, pinapalipad sa mga lubak-lubak. Ito guys, talagang inaakyat nila yung mga matatarik na bundok, yung mga kababatuan, putikan, gamit ang kanilang mga motor. Talaga guys, ang kanilang mga motor dito guys, talagang pinaghahandaan. Ayan, ang mamahal ng kanilang mga gamit na motor. Sir, shout out mo yung mga kaibigan natin sir. Shout out po sa Team Ligaw. Wala kayo dito. Woo! Ayan, galing pa po sila guys ng Ligaw. Mayroon po ditong Naga City, mayroong Albay. Ayan yung mga service nila. Sir, good morning. Saan pa po kayo galing na lugar sir? Kamalig Albay, sir. Ayan guys, galing pa po sila ng Kamalig Albay. Shout out nyo na lang po sir yung mga kapamilya natin, yung mga tropa natin sa Albay. Sino ba yung shoutout natin?
Dalawa lang naman nagtitrain sa Albay. Ay, tatlo. Si Mao, si Tajon, at si Mari. Ayan guys. Shoutout na lang yung di masumama. Shoutout. Di masumama. Ito guys, yung mga kaibigan natin, mga professional po yan, pero hilig nila yung Sir. hilig po nila guys yung yung pagmumotor. Ito yung kanilang Galing po kami ng Albay, nagpunta kami ng Kamsur para bisitahin po ang inyong magandang lugar. ayan. Para po experience namin. Kaya sana po mag-enjoy kaming lahat. Ayan. Sir, Sir po, paalala po sa mga rider. sir, Palagi imbitahan, po, ride safe. sir, pakiimbitahan niyo po yung yung mga follower ni Lucky Koy na sumama sa inyong grupo, yung mga mahilig din mag-sports. Ay, ini-invite po namin lahat yung mga grupo ni Parikoy, si Lucky Koy. Ayan. Shout out po sa lahat. Good morning po. God bless. Ayan, imbitahan niyo sir yung iba pong mga mahilig din mag-motocross na sumama sa inyong grupo. Opo, siyempre po, ini-invite po namin lahat ng motorcycle enthusiast. Lahat po, mag-road, off-road, trail, motocross. Basta po, love ang motor. Ayan. Sir, ano po yung pangalan na apelyido niyo, sir? Ay, I'm Taijun po. Wala yung pangalan ko. From Kamaligalbay po. Ayan. Ayan guys, talaga naman ito yung pinagkarga ng kanilang motor guys. So, Ito talaga po yung professional. Sir, shout out mo yung kapamilya mo, yung mga tropa mo, sir. Yung mga taga-naga dyan, tulog pa. Ayan, si sir galing ng Naga City. Tara, Nagbiyahe next time, papunta ng makasama din. Baaw. Kasama din next time. Ito si sir galing ng Albay. Mga professional ito guys, mga member dito sa Tinawagan Trails Group. Ayan, mapapansin natin guys yung kanilang mga motor, oh. Dito rin. Ay, wag na nagkaano pa. Sir, batiin nyo na lang yung tropa natin, sir. Saan pa po kayo galing na lugar, sir? Galing kami ng Naga. Ayan. Batiin nyo, sir. Shout out mo sa mga kaibigan mo. So, Batiin mo yung lahat ng mga asawa mo. so, kapamilya mo, so mga tropa mo. Ayan, sir. Out dyan sa mga misis na pumayag sa amin Ayan. para mag-trail. Matagal na po kayo, sir, nahilig sa pagmumotor, sir. Matagal-tagal na din, sir. Okay. 3 taon na siguro. Si sir from Naga City, guys. Kababayan, pumunta sila dito guys sa sa bayan ng Baaw para sumama dito sa pagdidrill dito sa Tinawagan Hills. Bali guys, yung Tinawagan Hills, ito yung sikat na dinadayo dito sa bundok ng Baaw. Yung pinakamataas na bundok dito. So, doon po kami mamaya pupunta kasama itong tropa. Ayan, kaway na lang kay sir. Thank you, sir. Sir, bihis ka na, sir. Ayan guys, yung kanilang mga motor, oh. Talagang pangmalupitan talaga guys. Talagang pinaghahandaan talaga nila yung kanilang mga gamit na motor. Sir, kamusta sir ang biyahe papunta rito sa Baaw, sir? Ayos. Galing pa po kayo saan pa po kayo galing na lugar, sir? Santay nila mula ako galing. Ayan, taga Bula naman ito si sir. Yung isa taga Naga, yung iba taga Naga, Albay, ito taga Bula, may taga Baaw. Talaga namang pumunta sila dito guys para pumunta ng Tinawagan Hills gamit ang kanilang mga motor. Mag-enjoy. Ayan. Enjoy. Kasi puro ka lang trabaho. Ayan. Tanggalin mo sir yung helmet mo para lalo makilala ka, sir. Mag-enjoy, maglibang ng sarili kasi puro lang trabaho. Ayan. Yan din ang motto ni sir. Bigyan din ng rest yung katawan, maglibang man. Ayan guys, nagtitidatingan na yung mga tropa guys.